pangalan niya si Casco. Tawag nila dito si Casco. Talking parrot. Madaldal yan siya. Casco. Salam. Salam. Ganyan siya kung anong exhibition yung ginagawa niya. Pero pag gusto niya naman magsalita, magsalita siya. Pero pag ayaw, ganyan kung ano-anong pinaggagawa niya. Pero pag gusto niya magsalita, madaldal yan siya. Maraming sinasabi. Pero salita lang nila dito kasi yun yung turo ng tatay. Allahumma shalli ala Muhammad. Bosa. Mafi bosa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Yalakum. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Gracias. Bas. Okay, kelas. Finish. Out. Nossa. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.